paraan para maging youthful skin ang balat. Dahil pag nagkakaedad tayo, dyan nag-uumpisa yung nagdadry, nagiging kulubot, nag-uumpisang magkaroon ng fine lines at wrinkles. At dito nga sa ating gagawin, napakainam nito para sa balat na binabalik sa ganda ang ating kutis. 1 teaspoon aloe vera gel at naglagay rin ako dito ng isa sa maganda para sa balat ang flaxseed po, 1 teaspoon. Ang flaxseed, ini-improve nito ang hydration, magandang benefits nito para sa balat at napakaganda ng good of source of omega-3 fatty acid. At mini-maintain nito ang maging malusog ang balat na hindi dryness, pinapanatilihin nitong lack at moisture. At 1 teaspoon coconut oil, all natural din to para sa balat na hindi nagda-dry, mini-maintain nito ang hydrating ng balat at hindi basta dryness. At dito nga habang hinahalo ko ito, mapapansin mo na lang ang lalabas nitong malakrim, puputi po ang itsura nito. Maganda ito gamitin kahit pa po everyday. Dahil sa paggamit ko din nito, overnight lamang din po. Dahil kakaiba, number 1 sa pampaganda ang dala ng flaxseed. Marami siyang benefits, lalo na rin marami itong pwedeng paggamitan. Higit sa lahat, nire-reduce nito ang pagkaroon ng fine lines at wrinkles natin. Dito nga po, pwede mo tong ibabad ng 30 minutes or kahit sa gabi overnight, kaunti lang ang dampi at dahan-dahan mo na rin itong i-massage. At kung ikaw ay nakakaranas ng pagkaroon ng acne, makakatulong itong antioxidant, nag-neutralize na rin to para sa balat na pinoprotektahan ang mga fine lines at maiiwasan magkaroon ng dark spot.